sinisinok po ako, may paraan naman po para matanggal yung sinok natin ng mabilis. Yung sinok natin kahit di po natin na hindi natin na mamalayan, pwede pong mawala yan ng kaso nga lang po matagal. May paraan po para mabilis po natin matanggal yung ating sinok. Ito po, tuturo ko po sa inyo. Yung inyong pulso, halimbawa, ito, yung pulso nyo po yan, hahawakan nyo po yan hanggang sa mawala yung sinok. Ang gagawin nyo po, pipisilin nyo po yan. Pisilin nyo po yung pulso nyo. Ganyan. Tapos huminga po kayo ng malalim hanggang sa hindi nyo na kayang pigilan pa yung inyong paghinga. Ito po 1,